Mapagpalang araw sa inyong lahat o gabi. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan palagi sa araw-araw. At sa mga kababayan kong taga Pangasinan, masantos, kabuasan, ug tulabi at si kayo namin. Titan, kumun maksil so laman yun amin titan. Bago ang lahat po ay mag-subscribe po kayo sa lahat kong video at like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para updated kayo palagi sa aking susunod na video. Maraming salamat po. Bago ko po umpisa ng lahat, ang video kong ito, shout out po kay Bike Tayo Kabayan at sa inyong lahat. Shout out po. Ginawa ko pong itong video kong ito upang maibahagi ko sa inyo lahat ang aking mga nalalaman, kaalaman sa spiritual at mga orasyon para kung makatulong at magagamit po ninyo sa pangangailangan sa araw-araw. At matulungan nyo na rin ako sa aking YouTube channel. Hindi po ito maganda pagkagawa ng aking YouTube. Wala pong edit, pero ito ay mga buhay na salita at hindi po gawa-gawa lamang po. Sana po pakaingatan at huwag ipagyabang at itulong po sa iba. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang isi-share ko po sa inyo yung orasyon pagwasak upang mamatay ang mangkukulam, Hiwaga ng Pangasinan. Ang process po nito ay magdasal. Yung mga wala pong devotion ay magdasal po ng isang ama namin, luwalhati, Baginong Maria, sumasampalataya. Sana po pudir po kayo. May in-upload po akong pudir, marami na po dyan na pinagkolob ko po sa inyo. Yun ang gamitin nyo, argo nyo po gamitin po itong pangwasak upang mamatay ang mangkukulam. Napakahalaga po ito sa atin kasi karamihan po dito ay marami na talaga pong masasama sa mga paligid-ligid natin. Hindi po natin alam na marami pong masama sa ating paligid. Mga lahat dyan, mga galing po sa mga iba't ibang baryo na nakikipagsalamuha sa mga tao na hindi mo nyo po alam na bangga nyo, mangkukulam o mambabarang. Ay, hindi po tayo magtitiwala sa ating mga nakakasalamuha sa mga halimbawa sa labas o sa mga iba't ibang bahay. Sana po ingat po tayo palagi para hindi tayo malayo tayo sa mga kapamakan. At dapat po tayo sa atin po ay mag-aral po ng mga ganitong pangangailangan para may pan po tayo sa ating mga sarili, mga protection. Umpisan ko na po, pagwasak upang mamatay ang mangkukulam, Hiwaga ng Pangasinan. Magdasal po ng isang ama namin, luwalhati, Baginong Maria, sumasampalataya. Dasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. At patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa migpit na pagsubok, kundi ilay mo kami sa masama. Sapagkat iyo ang karyan at ang kapangyarihan at ang kapurian magpakailanman. Amen. Luwalhati sa Ama at Anak at ang Espiritu Santo, kaparanang unang-una, ngayon ang kapakailanman at mapasawalang hanggan. Amen. Baginong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat, na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, ng katawang tao siya, nalang na Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Virgen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus na matay inilibing, nanaog sa kinarurunan ng mga yuma, ng 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat, at doon nagmumulang paririto at maghukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasama ng mga banal, kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng matay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen.
At isunod po yung orasyon na pangwasak upang mamatay ang kulang. Ito ay inihip po sa daring lalaki 3 beses bago igilit sa liig ng kukulang at ito'y mamamatay. Pwede rin po itong isulat sa lumpas sa parting madikit ang isusulat at tapos itapal po sa tapat ng puso ito. Maraming salamat po. Maganda po ito na pangwasak mamatay sa mga kukulang. Tagal na po yung 4 na araw. Pag dinikit niya po ay mamatay po yung mga kukulang. Usalin ko po yung orasyon na pamatay sa mga kukulang. Nursopum cordam hudi. Nursopum cordam hudi. Nursopum cordam hudi. 3 beses po sa rin at ihip po sa daliri ng lalaki at igilit sa liig na mangkukulam, ito'y mamatay. Sana po pakaingatan po itong mga binabahay kong mga orasyon sa inyo dahil ito ay mabisa at malakas, matataas pong level po ito. Sana po pakaingatan at dapat po nyo malaman na dapat umpisa na po kayo mag-devotion para may protection po kayo sa inyong sarili palagi at kahit saan man kayo pumunta ay may protection po kayo. Sana po lahat pong aking binabagay sa ulo po ninyo at focus po sa sarili at palaging manalangin sa amang makapangyari para gabayan pa tayo sa araw-araw. Maraming salamat po sa inyo. Subscribe po, like and share. Pindutin na rin po yung bell icon para updated po kayo palagi sa aking susunod video. Maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyong lahat.